Mga yog, kalderetang kambing to. Tara, samahan nyo akong lutuin. Ito yung pinakamasarap na pulutan. Palalambutin muna natin yung ating karne ng kambing. Kung mapapansin nyo, maputla na yung kambing, yung karne, kasi alam nyo, hinugasan ko to ng suka ng 2 beses, kaya naging maputla siya. Ngayon, ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng pineapple juice. Isang can na itong ilan ba to? Ilang ml ba to? Tingnan natin. 240 ml, and then lagyan natin ng konting toyo. Pagkatapos lagyan natin ng tubig. Yan. Takpan natin. Pag pumito na siya, hinaan na lang natin yung ating kalan. Buksan na natin yung ating kalan. Okay, balikan natin siya maya-maya. Bago tayo mag-gisa, iprito muna natin yung ating mga patatas at carrots. Lagay tayo ng konting mantika. Ito na yung ating mga patatas. Lagay na natin. Pwede na to. Ngayon, hanguin na natin. Ilagay uli natin sa dati nilang lalagyan. Okay. Susunod na natin, magigisa na tayo. Magigisa na tayo. Lagyan natin ng konting mantika. Kasi gagamit tayo ng... Oops! Ang lakas ng kalan. Gagamit tayo ng butter. Lagyan natin ng butter. Ito mahirap eh. Sabay na natin yung ating bawang at sibuyas. Lagyan po natin ng konti. Ngayon, lakasan na natin. Isunod na natin yung ating tomato sauce. Lagyan na natin yung isang pack, 250 grams. Pulong-pulo na to. Ilalagay na natin yung ating pinalambot na kambing.
pulong-pulo na. Isunod na natin yung ating pinagpakuluan. Kasi itong kambing na to, hindi ko siya masyadong pinalambot ha. Ngayon palalambutin ko pa siya dun sa kasamang tomato sauce. Para sumiksikin ang ating lasa. Ngayon, tatakpan na natin. Hindi pa masyadong malambot kasi yan eh. Pa natin pag malambot na at ilalagay na natin yung ating susunod na ricado. Tingnan na natin. Medyo natutuyo na. Natutuyo na. Ito mga yog. Ilagay na natin yung ating mga ricado. Lagyan natin ng konting sugar. Ng chicken powder. Lagyan na rin natin ng ground pepper. At saka lagyan natin ng konting salt maya-maya. Pag medyo natuyo na, pag malapit ng maluto, doon natin titikman kung kulang yung asin. So, halo-halo ulit. Pagkatapos takpan natin ulit yan. Okay. Check na natin. Lalagyan na natin yung ating siling labuyo. Ang kaldereta pag walang siling labuyo, hindi siya kaldereta. Tapos yung ating cheese. Halo natin. Isunod na rin natin yung ating liver spread. Sa ibang lugar, alam ko nilalagyan nyo ng peanut butter. Pero sa amin kasi, kari-kari lang ang may peanut butter sa amin eh. Kaya kung sa inyo gusto nyo lagyan ng peanut butter, okay lang. Basta kung saan kayo masaya. Ganun lang yun. Halo-halo lang natin. Ngayon, bago natin ilalagay yung ating mga piniritong carrots at patatas at bell pepper, patutuyuin natin ng konti. Sarado natin ulit. Ngayon, ilalagay na natin yung ating carrots at saka patatas. Alam nyo, medyo nasunog siya eh. Kasi pag nilagyan mo talaga ng liver spread to, kailangan mo bantayan. Pag iniiwan mo siya, sigurado sunog. Ngayon ilalagay na natin ito. Kailangan natin bantayan. Takpan natin. Luto na to. Medyo dumidikit na siya eh. Ngayon ilalagay na natin yung ating bell pepper. Konting halo lang dyan sa bell pepper. Hindi kailangan maluto ang bell pepper. Okay. Luto na to. Patayin na natin yung ating kalan. Ngayon naman magsasandok na tayo. Dito tayo kukuha. Okay. Lagyan natin ng konting patatas. Dito pa. Grabe. Carrots. Mga lodso. Yob! Lawin mo na naman. Ang kalderetang kambing. Ngayon tignan natin. Tikman natin kung
May aftertaste ba? Dito tayo kukuha. Yung maliit lang. Naku, ang init. Mainit siya. Lasang kambing pa rin. Wala siyang aftertaste. Ang sarap niya. Yung anghang niya, ano lang siya, mild lang. Okay, anyway, salamat sa pagsubaybay. Sana natutunan niyo yung aking recipe ngayon. Maraming salamat hanggang sa susunod. Thank you for watching.